Ayan si Bagwis. Bagwis! Oh. Ito ang dagat namin ngayon. Mga kasinag, isang maligayang araw sa ating lahat. Sana po lahat tayo nasa mabuting kalagayan. Ngayon mga kasinag, pangatlong araw ko po sa paghahanap kay Bagwis. Si Bagwis andito. Andito natagpuan mga kasinag, humuhuni si Bagwis. Naikot ko na ang kabilang sityo. Kung mapapansin nyo mga kasinag, dyan sa lugar dyan, naandyan po ang sityo Kiloon. Inikot ko na ang buong barangay na yun. May nakapagsabi sa akin na andito daw si Bagwis. O kaya ngayon mga kasinag, pumunta ako dito. Andito talaga si Bagwis. Tingnan nyo, napakaganda ng area na to. Napakagandang umaga sa ating lahat. Pakainin natin si Bagwis. Ato si Bagwis mga kasinag. Oh. Bagwis! Bagwis! Ilang araw na kitang hinahanap. Andito ka pala. Bagwis! Bagwis! May dala akong pagkain! Salamat pala sa mga nagmalasakit kay Bagwis. Kung nasaan siya, na yung iba sinabi sa akin pumunta sa bahay nila, binigyan nila ng panjibar, tapos yung iba naman isda. Salamat po sa inyo ha. Talagang mahal na mahal niyo si Bagwis, ayaw yung magutom. Kahit sa ganung paraan, inalagaan niyo pa rin siya kahit hindi siya kumain. Salamat po. Baba tayo dito mga kasinag. Uti ang babaan ko. Pakainin natin si Bagwis. Bagwis! Sa totoo lang mga kasinag, sinunod ko po yung payo nyo na wag kong pakainin si Bagwis. Sinunod ko talaga, 3 araw. Hinanap ko siya pero hindi ko makita. Hindi ko rin pinakain. Ngayon ko lang papakainin. Ngayon mga kasinag, nakapagsabi yung doon sa kabilang sityo, kasi Bagwis gutom na daw po talaga. Talagang kitang kita nila yung pagka niya, yung tawag dito, yung parang hinang-hina na. Kaya yung iba binigyan ng tinapay, may nagbigay, yung iba naman binigyan ng isda pero hindi kinain. Ngayon mga kasinag, andito si Bagwis. Bagwis! Nawala na. Lumayo na. Bagwis! Tatampo ka sa akin? Ha? Bagwis! Nagtatampo ka ba kung bakit hindi kita pakain? Ayan mga kasinag, si Bagwis po palayo, hindi palapit. Kasi galit siguro sa akin si Bagwis. 3 araw ko ba naman hindi pakainin? Di ba? Sinunod ko lang kayo mga kasinag. Sa mga basher ko pala dyan salamat sa inyo. Nakipasalamat ko sa mga basher ko. Kaya wala akong masasabi sa mga basher ko kundi salamat. Salamat ng marami. Bagwis! Andito si Bagwis. Asan ka? May dala pagkain Hindi kita makita. Huni ka lang huni, hindi kita makita. Bagwis! Huwag ka na magtampo. Bati na tayo. Alagaan na ulit kita. Punta ako dyan ha. Sige, pupunta ako dyan. May dala akong pagkain. Huwag ka nang umalis. May dala akong pagkain. Bagwis!
Huwag ka na magtampo! Lablab naman kita! Asan ka na? Magwis! Asan ka? Oh, magwis! Asan ka? Hindi kita makita! Ayun! Bagwis! Bagwis! Ayun si Bagwis mga kasilag oh. Ayun sa dulo ng kahoy. Asan ba? Ayun oh, ayun. Ayun si Bagwis mga kasilag oh. Ayan kahit malabo, makita nyo man lang. Oh, ayan po si Bagwis. Oh, Bagwis! Oh, ayan na si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Saan ka pupunta? Mga kasinag, oh, ayan si Bagwis. Bagwis! Gutom na talaga. Bagwis! Ayan, paubain natin mga kasinag. Awa man. Ayan mga kasinag, lalayo muna ako. Baka medyo naaalangan si Bagwis. Tatago muna tayo. Saka tayo lalapit mga kasinag. Pagbaba na si Bagwis, layo muna ako. Dito tayo. Oh. Ito ang dagat namin ngayon. Tapos yung pagkain ni Bagwis mga kasinag, pinatong ko lang dun oh. Pinatong ko lang dun sa kahoy na yun. Nakita yung tumbang kahoy na yan. Pinatong ko lang dyan. Nakita naman ni Bagwis. Sana bumaba na si Bagwis. Dito at mabibidyohan natin si Bagwis. Mga kasinag, ayaw talagang bumaba ni Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, kung makikita nyo yung malagong kahoy na yan, andyan si Bagwis sa taas niyan. Ayaw talagang bumaba. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang muna at update ko kayo doon sa baboy namin kasi manganganak na talaga yun eh. Nung nakaraan, kagabi, hindi pa rin. Baka ngayong araw mga kasinag, sana ngayong araw na ito manganak na para hindi na ako mapuyat sa gabi. Update ko kayo mga kasinag. Yung pagkain ni Bagwis mga kasinag, pinatong ko lang sa kahoy na yan. Nakita naman ni Bagwis yung paglagay ko dyan. Kaya si Bagwis mga kasinag, andyan sa taas na yan. Siguro sa kagutuman ayaw ng buwaba. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo pagdating sa bahay. Bye bye. Mga kasinag, ngayon pala, nanganak na yung alaga namin na baboy. Naka-anak na siya ng isa. Diba, sabi ko sa inyo dun sa pagpakain natin kay Bagwis doon sa Merawis, mga anak yung baboy. Ito na siya mga kasinag. Ito na siya. Diba? Ayan na. Tapos yung inahin mga kasinag, ito. Ayan naman yung inahin. Binabantayan ko pa. Ayan, binabantayan ko pa. Ito yung mga kasinag, inipit ko rin siya para hindi siya magparagalaw. Para hindi mahirapan ako nagbabantay sa kanya. Ayan, abang-abangan nyo mga kasinag hanggang mamaya kung ilan ang anak ni Kula. Si Kula pala ito, yung alaga namin. Ayan mga kasinag. Kasinag, abang-abang muna tayo sa mga susunod. Ayan mga kasinag, habang inaantay natin ulit na may lalabas pa. Ito na yung mga lumabas oh. Nakita niyo yan? Ayan oh. 4 na sila. Ayan, di ba? Ayan ang mga kasinag oh.
Apat pa lang yung lumalabas mga kasinag. Ito yung panganay, gold. Tapos yung pangalawa, ito. Puti na yan yung pangalawa. Ito yung pangatlo, itong malaki na ito. Tapos pang-apat yung maliit-liit na yan. Di ba? Ang cute. Napakabait ng inahin na ito mga kasinag. Ang bait niya. Pag umaanak siya, hindi siya maingay at hindi siya magalaw. Talagang ganyan lang siya. Ayan mga kasinag, yung baboy nating alaga, ang inanak, apat lang. Ito na sila ngayon, no. Apat na peraso lang. Ang cute nila. Kakagulo. Nag-aagawan na sa suso. Panganay eh. Ayan mga kasinag, oh. Ang cute. Apat lang. Okay na rin kahit paano araw siya ng anak. Hindi tayo mapupuyat. Saka pati bilib ako sa inahin na ito. Napakabait. Ang bait talaga niya. Sigurado pag naglalakihan ito, malulusog ito, malalaki ito. Kasi apat lang siya. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang sa magpapashoutout dyan, doon lang sa bahay. Ito mo ang inahin pagka ganito. Hindi kagaya ni Lucky. Ayan mga kasinag, sa lahat pala nagpapa-shoutout dyan, naisulat ko na kayo sa The Book of Shoutout. Shoutout pala sa Family Villa Flores from Tansa, Cavite, Angelito Abi, Royal Kitchen TV from Saudi, Nins Vlog from Cebu, Baliwan TV, Edward Fabian from Minalin, Pampanga, Maria Ana Liqueros from Danau City, Ate Lynn from UK, Charles Bicaldo from Nabwa, Camarines Sur, Kabakit Official from Caloocan, Boy Pana Mix Vlog from Nai, Cavite, Elmel Malyari from Morong Rizal, Pina Joselito from Luong Bohol, John Ford Bungon from Tabaco City, Big Boy from Macau, Bernie Demdam from Pasay, Tribs Official from Macau, Denmark Digala from Dipolog City, Gutierrez Family from Quezon City, Hinilito Ubas, Magsasakang Professor from Davao City, Bernie Amorin from Ormoc City, shoutout pala kay Nonoy Panlikan, Rosas Family from Torrijos, Marinduque, Tim Budol, Kuwait, Patricio Dizon, shoutout pala sa Ballester Family from Kawit, Cavite, happy 19th birthday Jeremy Aguila Manaig. Shoutout pala kay Joden. Shoutout pala kay Boy Dilog. RJ Tech PH from Riyadh. Shoutout pala kay Watchoy TV Choy from Cebu. Lixting Sun Vlog. Mabini Kanoy from San Andres, Quezon. Walter Nicha. Rupino Salarda from Quezon City. Sandis Atumbaga from Iloilo City. Shoutout pala kay Tiudi Habines from Anguno, Rizal. Henry Armando
and family from Quezon. Shoutout pala kay Gilbert Palingkod. Shoutout kay Rodney Llanes from Ugbon, Nabwa, Camarines Sur. Shoutout pala kay Lorena Manuel from Denmark. Ayan mga kasinag, salamat po sa inyong suporta. Pasensya na kayo kung may mali sa pagkabigkas ko ng inyong pangalan at lugar. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye-bye!